Madali lang ba mag-apply ng visa papuntang Spain? Marami po akong napapanood na mga videos and, nakakapang-engganyo na para pumunta ng Spain, manirahan doon. Hindi lang dahil sa maganda ang Spain, pero, dahil madali lang daw makakuha ng Spanish citizenship ang mga Philippine passport holder. So na-research ko po ito and yung Spain meron po silang rule na kapag ikaw ay Philippine passport holder, actually few countries ito siya and nakasama po ang Philippines. So kapag ikaw ay Philippine passport holder, um, instead of 10 years, kasi 10 years yung requirement nila, 10 years ka dapat manirahan sa Spain bago ka puwedeng mag-apply ng citizenship. Pero dahil ikaw ay Philippine passport holder, magiging 2 years na lang daw po. So just correct me if I'm wrong about sa 10 years ha, yun yung nabasa ko, 10 years talaga yung pinaka-normal na requirement for Spain, Spanish citizenship. Pero kapag ikaw ay Philippine passport holder, magiging 2 years na lang po yun siya. Imagine, from 10 to 2 years. So, sa Spain lang po ito, sa ibang, countries dito sa Europe wala pong gano'n para wala pong gano'ng special rule para sa mga Philippine citizen. Sa Spain lang po yun siya. Kasi dito sa Germany naman kailangan 5 years. Yung normal na requirement talaga is 5 years. Pero may mga, mare-reduced yun siya to 3 years kapag ikaw ay married sa German citizen. So, ganun dito sa Germany. Pero sa Spain, kahit na hindi ka married sa Spanish citizen, as long as ikaw ay Philippine passport holder, puwedeng 2 years lang. 2 years lang yung requirement na manirahan sa Spain. Okay, 2 years lang. So, totoo naman talaga and alam niyo sa sobrang, hirap sa Philippines and hindi na maganda yung mga nakikita natin, napapanood natin, as in nakaka-stress talaga yung mga news, sa Philippines. So, ang sarap talagang parang umalis na sa country na 'yan. So, kaya maraming Filipino ngayon na parang nangangarap na mag-migrate sa ibang bansa. And Spain is a very good option kasi nga, medyo mas easy yung, requirement kaysa sa ibang countries na kailangan ng 5 years, kailangan 10 years, 'di ba? Bago ka puwedeng mag-apply ng citizenship, bago ka magiging dual citizen. Pero siyempre hindi lang po yun yung requirement ha, hindi lang na kailangan mo lang manirahan sa Spain ng 2 years and okey na. Of course may iba pa pong mga requirements yan. So the same sa Germany, kailangan mong, pag-aralan yung language and then kailangan wala kang criminal record and then, kailangan meron kang residence permit, kailangan may hawak kang residence permit. So hindi po, kasama sa 2 years yung pag-visit mo lang sa Spain or, yung pag-tour mo lang sa Spain, hindi po yun kasama ha. Kailangan doon po mag-i-start yung 2 years na living in Spain kapag nanirahan meron ka ng hawak na residence permit. So, kailangan din ng residence permit. So and then parang sa Germany lang din, kailangan mo din pag-aralan yung culture, yung politics nila, mga gano'n. Meron ding orientation course and for sure may exam din yun siya na kailangan mong ipasa. So, may mga gano'ng requirements po and siyempre kailangan mo din mapatunayan na kaya mong i-support ang sarili mo sa Spain. So, almost the same yung requirements din dito sa Germany. Kailangan din na, mai-prove mo sa kanila na hindi ka tawag niyan, hindi ka aasa sa government social benefits, mga gano'n. Kailangan meron kang sariling income na kaya mong suportahan yung sarili mo, meron kang accommodation, meron kang, tawag niyan, source of income na kaya mong buhayin ang sarili mo sa Spain or dito sa Europe. So gano'n, may gano'ng mga requirements din po. So ngayon ang question, kasi 'di ba, for example naengganyo na tayo, gustong-gusto na natin lumipad papuntang Spain. Ang tanong ngayon, madali lang ba makapunta ng Spain lalo na kung ikaw ay galing pa sa Pilipinas? So ang sagot po niyan magdedepende kung ano pong type of visa yung i-a-apply mo and magdedepende sa profile or sa situation mo diyan sa Philippines. Kasi, for example kung, mag-a-apply kayo ng tourist visa muna or visit visa muna papuntang Spain, kasi alam ko na merong mga Filipino na nang-eengganyo
na sinasabi nila na mag-apply ka lang ng tourist, punta ka ng Spain as tourist visa, okey na. Puwede ka ng makahanap doon ng trabaho, mga gano'ng sinasabi. Pero ang totoo po, labag po 'yun sa rule ng Europe. Labag po 'yun sa rule ng Spain at ng iba pang countries dito sa Europe. Kapag tayo po ay merong tourist visa or visit visa or Schengen visa, kasi itong tourist visit visa, belong po 'yan sila sa Schengen visa, meaning short stay visa po 'yun sila. And kapag 'yun po yung hawak mo, we are not allowed to seek employment. Hindi tayo puwedeng maghanap ng trabaho gamit ang tourist visa, bawal po 'yun. And hindi rin po tayo puwedeng mag-work na tourist visa yung hawak natin. So, ang mangyayari kapag for example, tawag niyan, nahuli tayo doon sa Spain na naghanap ng trabaho habang meron tayong tourist visa lang yung hawak natin. May mga penalty and worst, kayo sa country na yon. Hindi na kayo puwede pang pumunta sa country na yon. So, iwasan po natin 'yun hangga't maaari. Hindi po tayo puwedeng mag-work, hindi tayo puwedeng maghanap ng trabaho na under tayo sa tourist or visit visa or any short-term visas. So, 'wag na 'wag kayong maniwala sa mga nagsasabi na, "Ay, kapag tourist visa ka lang, okey na, makakapagtrabaho ka na dito." Hindi po 'yun puwede. Sana ay maliwanag po 'yun sa inyo, and ang malala pa talaga dito sa ibang bansa, hindi yung ibang lahi ang, tawag niyan, ah, magpapahamak sa inyo. Hindi ibang lahi, yung kapwa natin Filipino ang, magpapahamak sa inyo. Isusumbong kayo, may mga gano'ng Filipino dito sa ibang bansa. Sila yung magsusumbong kapag may nakita silang baguhan, tourist visa yung hawak, nagtatrabaho. Naku, yun yung, as in hindi maganda talaga. Though may iba na gano'n yung ginawa, naging successful. Kung meron kayong kilala na gano'n, naging successful, pero kasi yung record makikita 'yan na from tourist, nag-ano na, nag-work na, and then for example ngayon meron na silang residence permit pero yung pathway nila ay hindi maganda. So, ang mangyayari kasi niyan kapag meron kayong relatives na gustong mag-travel din, for example, i-invite niyo yung mga relatives niyo, pero yung pathway niyo before ay hindi maganda, nag-tourist kayo and then nag-work, gano'n, hindi na kayo umuwi, nag-overstay, may mga gano'ng record na kayo, so mahihirapan yung mga relatives niyo na makaalis din, dahil sa record niyo. So, gano'n po ang mangyayari. Kahit na naging successful kayo ngayon, kawawa yung iba na gustong, mag-migrate sana. Or gusto sanang mag-tour sa ibang bansa pero nahihirapan dahil sa history ng relatives nila. Okey naman, puwede naman kayong mag-tour 'no, meron naman tayong right na mag-tour sa iba't ibang bansa. Pero siyempre ang isa kasi sa requirement kapag mag-a-apply tayo ng short-term visas like tourist visa, kailangan, ma-prove natin sa embassy na uuwi pa talaga tayo and meron tayong sapat na financial means to support our travel. So, actually hindi lang po yung, financial, like hindi lang po yung savings natin yung titingnan ng embassy, and hindi lang yung amount na for example na kailangan meron kang amount na para sa expenses mo sa travel, hindi lang po yun yung titingnan nila. Ang titingnan po nila is yung monthly na pumapasok sa bank account niyo, yung source of income niyo kung stable ba, na kaya ba kayong buhayin sa Philippines, okey ba yung living niyo diyan sa Philippines, na kapag pupunta kayo ng ibang bansa like Spain, ay uuwi pa talaga kayo. Kasi okey yung, stable yung income niyo diyan, hindi kayo mag-o-overstay doon. Dapat makita ng embassy na, um hindi kayo maghahanap ng work sa Spain kasi meron naman kayong sapat na source of income sa Philippines. Yun yung titingnan ng embassy. So, 'wag kayong mag-isip na, "Ay, kailangan meron tayong 1,000,000 sa bank account natin." No, hindi po gano'n kalaki yung kailangan talaga. Hindi yung amount, hindi magma-matter sa amount talaga. Kahit na meron kang 1,000,000 sa bank account mo, kung wala ka namang stable source of income, wala din po yun siyang silbi.
gano'n. And hindi lang din about sa source of income, kailangan may iba ka pang, reason na uuwi ka pa talaga. For example, may mga property ka diyan sa Philippines, may mga financial obligations, family obligations, mga gano'n. So yun po yung importante kapag mag-a-apply ng short stay visa. Kasi kailangan mong mapatunayan na uuwi ka pa talaga after ng trip mo, after ng travel mo. Back sa topic po na about kapag mag-tourist ka ay puwede kang maghanap ng work sa ibang bansa, puwede kang ah, magtrabaho doon while tourist visa. So again, hindi po yun siya talaga puwede. Hindi po tayo allowed, and ngayon dito sa Europe meron na po silang entry-exit system na kung saan mas madali na lang para sa kanila na i-track yung mga short stay visa holders. Kapag may nag-overstay, gano'n, mata-track po nila agad-agad kapag nag-overstay kayo sa country. Kasi ang short stay visa po, allowed lang po tayo mag-stay up to 90 days. And actually madalas hindi yun siya gina-grant ng embassy. Minsan lang din sila nagbibigay ng full 90 days. Usually yung binibigay nila kung ano lang yung nire-request ng applicant. For example, magre-request ka ng 1 month, 2 months, possible na yun lang din po yung i-allow nila talaga. Yun lang yung duration of stay. Yun lang yung allowed na stay ka sa bansa na yun. And then maximum yung binibigay nila is 90 days. So kailangan on or before on or before mag 90 days, kailangan naka-exit ka na sa country na yun. Or kapag hindi, nag-o-overstay ka na. So may mga cases na nag-overstay ng 1 day, 2 days. So yung 1 day acceptable pa, pero minsan may immigration po dito sa Europe na talagang may ipapapirma sa'yo, kailangan mong mag-explain, gano'n, kung bakit ka nag-overstay ng 1 day. May gano'ng cases po. And yung iba naman na-consider pa, pero may iba na hindi, may mga pinapapirma and kailangan mo pang mag-explain talaga, ma-hold ka pa doon sa immigration. Ano kaya yung mangyayari kapag, hindi lang 1 day yung overstay mo? May mga penalty po 'yan, and possible pong ma-ban ka na sa pagpunta sa bansa na yun. So, ayun po yung mga, consequences kapag hindi po tayo dadaan sa legal way. Ang masama pa diyan, wala kang peace of mind, kasi wala kang legal na dokumento. Ayun nga yung tinatawag, tago ka ng tago. Paano ka makakapagtrabaho ng, walang iniisip? Paano ka makakapagtrabaho na may peace kung ang hawak mo ay, I mean, kung wala kang hawak na legal na dokumento? 'Di ba mas okey yung magtatrabaho ka na alam mo wala kang ginagawang mali kasi meron kang legal na dokumento, instead na yung iniisip mo ay parang nagwo-worry ka, kapag meron kang legal na dokumento yung iisipin mo na lang yung future mo, ano ba yung dapat gawin para at least sumakses tayo, 'di ba? So hindi yung ang iisipin mo lang, "Hala, paano ako makakapagpunta doon sa trabaho, eh, baka mamaya mahuli ako," mga ganito, walang peace of mind. So mas okey po talaga na pupunta kayo sa ibang bansa na merong legal na dokumento. And 'wag na 'wag po kayong maniwala sa mga nag-o-offer ng mga easy way daw, mabilis na paraan para makapunta sa ibang bansa. Wala pong gano'ng mabilis na paraan, walang gano'ng way, walang shortcut sa success. Kailangan talaga natin dumaan sa, tamang proseso. Kung gaano kalaki yung pangarap natin, gano'n din po kalaki yung struggles or yung effort na dapat nating gawin para makamit natin or maabot natin yung pangarap natin. So, wala pong easy way, walang shortcut. So, 'wag na 'wag po kayong maniwala sa mga nag-o-offer. For example, magbayad lang kayo ng 200,000, okey na, may visa na kayo at iba pa. May ticket na, puwede na kayong lumipad diretso, wala man lang kayong ginawang kahit ano. So, 'wag na 'wag po kayong maniwala sa gano'n. Kasi sa pag-apply po ng mga visa, Schengen visa, working visa, or kung ano pang visa yung a-applyan niyo, kailangan po kayo mismo ang magsa-submit ng application niyo, kasi kailangan yung fingerprints niyo, yung photo niyo, yung mukha niyo kailangang pikturan. So, 'wag na 'wag kayong maniwala na kapag magbabayad kayo ng 100, 200,000 hindi na kayo mag-a-apply, bibigyan na lang kayo diretso ng visa. Oh my God, wala pong gano'n.
Wala pong gano'n, wag po kayong maniwala sa mga gano'ng offer, scam po 'yun siya, scam po 'yun. Kapag mag-a-apply ng visa kailangan yung aplikante po talaga ang magsa-submit ng application. And hindi lang po passport ang kailangan, maraming dokumento ang kailangan para sa pag-apply ng visa.